Đến Hà Nội thì các bạn phải nhớ thưởng thức món phở, bún chả, cà phê. Yeah. When you come to Hanoi, you must remember to enjoy phở and chào cafe. Pinutol ka niya na. Sabi niya 50. Sabi niya 50. Thank you. Thank you. Sabi niya 50. Tapos sanda na lang daw. Pinainabot eh. Ano, restaurant ba ito? Ayan yun. Oo, pero yun. Walang iba oh. O, diba ito yung gusto na kain sa akin. Kala ito lang yun. Wala namang ibang ganon. Iba yun. Ito lang yung isang haba. Hindi, pasok ka. Sunod ako. Hello. Wala sa mas